1, 2, ready, go! So, nasa good morning YouTube. This is MOTOLONERIDER once again signing in. Taran, taran, tan, tan, taran, tan. 20 minutes later. Banda may mga call. So nag-stop pala yung camera ko. Sayang yung mga banking ko dun sa bankingan. Hindi na record. My God. So yun mga kamotolon. So andito na tayo sa Trento, Abusan del Sur. Yun nga, nag-iisa naman tayo, solo ride na naman. Kaya nga yung channel ko MOTOLONERIDER, kasi nga I'm always alone riding. Natin ito TopSpeed yung TopSpeed tong motor ko. So purely stock pa to. Nasa na yung natakbo, 47,755 kilometers na po yung natakbo ng motor ko sa 2 taon at 4 na buwan. So tingnan natin kung ilang top speed pa ba ang abutin nito. So try natin. 15 minutes later. 1, 2, ready, go! Walang medium tune up. So all in all, 2 months, walang problema sa ngayon.
ang daan kasi nga lubak. May lubak. Kaya hindi natin masyado. Pero subukan natin uli pag may straightan na daan.